In this video, pag-usapan natin ang GGives sa GCash, paano ito ma-enable, and magkano kaya yung makukuha nating loanable amount at interest rate dito sa GGives ng GCash. By the way, kung first time mo sa channel na ito and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ang GGives ay malaking tulong sa atin kung sakaling kailangan natin magbayad at hindi natin kayang gawin yon ng isang bagsakan. So instead na yung balance natin sa GCash o yung cash na meron tayo ang pambayad, pwedeng GGives ang gamitin at paunti-unti ang pagbayad. Ang payment terms ay pwedeng 6 months, 9 months, 12 months, or up to 24 months. At ang maganda pa dyan, hindi katulad ng GLoan na isang beses lang na kailangan mo nang bayaran ng buo bago ka makapag-loan ulit. Pwedeng magkaroon ng 1 hanggang 5 loan na sabay-sabay, pero depende ito sa eligibility at sa maximum loan count mo. Ang interest rate ay nagbabago din. Depende sa G-score na meron ka, doon malalaman kung magkano nga ba yung maloloan mo at kung magkano nga ba yung magiging interest rate. Also, ang kaibahan nito sa GLoan, wala itong processing fee. Pero kapag may late payment fee, katulad siya sa GLoan na may penalty nga na 1% of total loan amount plus yung 0.15% na natitirang balanse at ilang araw depende sa due date mo. Gamit ko na ngayon yung GCash mobile app, bali mag-login lang ako dito. Para ma-enable ang GGives, hanapin lang ang borrow at andito yung GLoan, GGives at GCredit. Sa GCredit, na-enable na natin to dati. Ginagamit ko to pang bayad ng bills or pang shop online. Sa GGives naman, kung may kailangan akong bayaran pero gusto ko installment, dadaanin ko na sa GCash. Ito yung GGives, tap natin yan. At kailangan muna nating i-activate. Sa score ko na 619 currently, ang interest rate na meron ako ay 3.99%. At ang pwede ko lang mahiram is 9,000 pesos. Again, iba-iba to, depende sa G-score na meron ka. Tap ko tong get started. I-check kung tama pa rin, updated, yung mga information na meron ka dito sa GCash. Tap ko tong next. Other personal info, ano yung nickname, gender, civil status, cellphone number, landline, optional lang, own sa small business, pwedeng mag-yes, pwedeng mag-no. Next ay emergency contact, ilagay lang dito kung sino yung pwede nilang tawagan in case na hindi ka nila ma-reach. Contact number at relationship na din. Ito yung mga relationship na allowed nila. Kapag okay na, i-tap itong next. Kailangan mo nang i-double check lahat ng info dito. Kapag okay na, mag-agree lang sa mga ito. Pwede nyong i-click itong terms and conditions and yung data privacy na rin bago mag-proceed. Sa akin okay na, click ko na itong activate GGives. Hintayin ang code na ma-receive sa phone. At ito yung na-receive ko, galing siya sa GCash. Reminder lang na kapag may na-receive na OTP, wag itong ibibigay sa ibang tao. It means na may nangyaring transaction sa account mo at ayaw mo namang ma-approve yung mga hindi mo alam na transaction. So mabilis lang siya ma-activate. Tap ko na tong back to dashboard. Also, may receive ka ring text from GGives about sa transaction na ginawa natin or pag-activate nga ng GGives account. Balik tayo sa GCash, punta tayo sa borrow, access ulit natin yung GGives. At ito na yung parang pinaka-dashboard natin o makikita yung mga in-avail na natin gamit yung GGives. Meron akong 0 out of 3 loans availed. Ibig sabihin yan, pwede ako magkaroon ng 3 loans at may maximum ako na 9,000 na pwedeng gamitin. Sa paggamit nga pala nito, meron ding minimum 2,000 pesos. At dahil kaka-activate pa lang, pag pumunta sa My Loans, wala pang makikita rito. Para sa partners ng GGives, makikita rin yan dito sa app ng GCash. Pwede nyo i-search dito yung mga store na tingin nyo, bibilhan nyo, at gusto nyong gamitin yung GGives. Balik lang tayo. At kung sakaling gagamitin na natin to, pwede natin gamitin yung scan QR code na option. Tap natin tong QR code. At pag na-scan na natin, pwede nang piliin kung GGives or yung balance ba natin sa GCash yung gagamitin. So, balik lang tayo sa borrow ulit. Buti na lang, merong quick instruction dito. Paano gamitin? After nyo nga i-scan yung QR code, pipiliin nyo lang yung GGives at mamili ng installment option.
Pwedeng 6 months yung option, pwedeng 12 months naman. At andito rin yung monthly due date. After nyan, pwede nang mag-agree sa disclosure statement at makikita mo na yung successful notification or confirmation about sa ginawa mong pag-avail ng GGives dito sa GCash. And so far, madali mag-activate ng GGives dito sa GCash. Dito sa next video sa baba, gagamitin na natin tong GGives. Makikita natin kung ano yung actual na proseso, madali lang ba siya, or nagkaroon ba ng kahit na anong issue. Pwede nyo nang i-check itong nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next na videos. Bye-bye!